Kasadayan katangayo ipagkasipuna danan na binsana pasal dayang ayna batabariman mamuntolay na kamana muda parimpunan iniin kalan tagnapi agpasalon napaglunsul-lunsulan sakali na kailan sinadat iban pag-ibadat ang kanusok na sasat nagakadiban lika tusok piar kiamukan sulat piarakan tag nalitir de matung lesa gunung simapun imbabayan patung bangunan patuan. makan at pikilan Tadis kali. Yawaan katalan, siambag na buntulan, pagkakao na kailan, subay tapak tampalain. Angkan subay magtampal, batway roon pagakal, bang pabayalokan, kita magparental sa pamikilan ka. Maule magsusun ka, usaran na inikaw. Klaro mabaya ka, pamikilan na ka o tagamas pa ka. Damit yanin ako, aun padayang mas, kubang kaubun na jumato. Leda ko magpusko, amura esalak, ubang pikilan panipu, nagdarawa, kumisan bukon guwapo. Tagna sulat na basa, usok liman dosusa, miyato na isa-isa, ganti na misita. Alaman doon na inusog dayang maluman panagpamama na manuking kita niya. Ama nakatandaw na mo yan si maginautugaban bakaw lawang niya inusog kiuyagan. Magtoy na gimaban impagidlap sararan arapalelang kuran duman naglilingkod yasubo na enusog. Ang ayang mo tutudo no ba'y magsawal enusog na katugda lamatay kiubla waira esa bapay aw na jaketa layla bapakwera esa biyawi ko naglunsul-lunsul ako. Malayo na panahon ko, limandoy na pusko di imalya ko. Aun manok kita ko, limandoy ang ibug ko. Nagmeeting na karwa, pangatayan masawa, nagdemawa, magpay ng kawa, babae demagan. Harap palamisakan, usog yamuhan. Nagsautin o anay, nagmeeting na karwa, pangatayan masaway. Tasan yung pako. Pagawas menom na, simikin silima, bapa kumuy na. Wala da sa lemogay, di matong na pabaye, dayaw sila umatay, bampaguyom dagay, dayaw simpang atayin. Iban pia naguyan,
iyan may kauleo ngayon inayang kapanaw ko ay atura kita ko uto ayaw magdino pikil kau pagpamaw bangaw na kabayan mo kami kaya mamunagal tapasalan mo nagmeeting na karwa pangatayan masawa nagdimawaw tumagpangasawa kita nagnapiatilasan di mapanggausan bang sentuhan dola sampilalampakan bang tapangasawa ko banggawasan dakun bang kita rayang tay maun masamot maniaun inew punten Kuya! sana biya magmeeting na magdagit si kilima na problema ina makadua matege magnapaka Dengay na indusan butas dayang paranan sentuhan liawanan ang pagtagdoanon inaintag ginungan dayangay na sinusugiban bukun da sukot Saw kataon pang tungod nakawiya brud simpang alta imibu nakarama taud pang tungod ni Aji abro nakawi nalta pula putih jokupiban pang Aji Asa impiyong lagi ang kalung dan tag na nagulong sa ledasin maglanggung Law na bukad, law na mikilan maraya Uto ko kariba ka uwato ng mubugton ka Ilandua ko emaw ka uto biya ininagampa pikilun mo na tunang mubugton na pang tungod mo yaon na Gampa pikilun mo yaon na yanungod mo Tutok da ka mo, inasog na katuko Kasusahan imipo, ti mangesuko Kumang dupang kawin akaku Ang pabangyan mabog maraya ko magdukso Lay-lay sabdaya ginay Wako na una Sakali di matay maamisan barang sinsana Sarakan maglilaw to bang kau di magkagad Asunang di magbaybat Tau na kau magtagad Manyaon di magad Kinusok sarang lali Pikir na balang kali Bang di dama paruli Megna koray Tag na usog na maid Wala misan na maid Panaw nagsusay Di natay diskared Tag na niya na Watay bukon marayaw Inamanagaw Bukon na pilayad law Di na magpakatibaw Kaigay nga bulay Maksud pa Manila Pagkamayan ang sala Sarakan maglila Patunang panimato Diya panakita Bang mangin baita In kita ruwa ini Di na makapagkito Pagtawagkan ito. Kailangan sento na Atahin ang kanang kanang Magsabal kita raya Ay, dati ang buwan. Pagkasin na sayang Mino nagdurugal at yang gilimgal Pagpapaksin mo di ba ito? Bangon ka mula kapal Pamanila lumanjal Pagkatwa adlaw na Yan tumula kauna
kapal di matung na bata makaulong na pagtungudon na makaluoy-luoy na Tidak manin. inusok sarangan kog limyan na kuno timotog doon na bang tunga dininang dayang nagago pagkasilimugay na mga biolanan na usok dayang naglunsulan na maat dayang nagturo na limugay rayang biolanan usok nagkangogan kimaden pipilan pagkadua bulan na kiasuwe-suwe na kiasuwe si mauna biolanan isap kuno lalapay sempag kuno kiasuwi rayang miyatoy sempag kuno nalapay ang pamesan yung bangkoy waramesan si mampay